Ito ito mga idol. Chicken curry mga idol. Chicken curry. Ay mayuman lagang sa biyahe. Naka-sayo man tayo tugod-tugod pag-drive. Tunga na palihok ba eh? Tunga. Tunga nga. Ito kaya lang na dili kuan chicken curry. Salamat. Masama yung biyahe mga idol. Tayo nakatagod. Tayo Balot. May landangan. Nakapalitan kami ng mga idol. Wala gani, wala ka nang papalit. Nandito pa nga mag-order ka bahalag ka ng kuan. Gusto lang. Mga idol. At sa mga live sa iyo mga idol, huwag langan-langan makapalitan yung minamisudan mga idol. Salamat yan sa Ginoo sa mga grasya matagat daw. Babay na mga